guys. Dito ako sa mall. Ayan. Tingnan natin kung ano maganda na alak. Ayan siya, oh. 56. Ayan, labels. So big, no? Wow. Wala ako makita na black label dito, guys. Hello, everyone. Ayan. Tingin tayo ng wine. Kung alin ba dito yung masarap na wine. Ayan, guys. Dito ako sa wine. Ang mahal naman. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, tingin-tingin tayo ng wine, guys. Ayan na, dito si Jem sa mall. Don't forget to subscribe, Jem Vlog. Hello everyone. Ayan, yung black label. Ayan. Wala siyang price. Black label. Ayan po. Tingnan natin ang wine. $135 yung Hunters. Sinong gusto ng Hunters? Ayan guys, umikot lang ako dito sa mga wine. Ayan, made in Italy. Ayan. Wala nang iba. Black label, yan lang. Saan kaya yung Martin? Ayan yung ano. Ayan yung whiskey. Whiskey po is nasa 39 RM. Ayan. Ano ba yung iniinom namin? Guys, masyadong mahal talaga dito na mamili. Whiskey. Wala yung ano, red label. Wala yung red label, guys. Ayan. Wala akong ano lang siya, baji. Yang Ching brand. Yang Ching brand, napakamahal naman. Ayan, dito ako, guys. Hindi kasi siya sale. Kung sale sana, medyo mahal. Medyo mahal pa siya. Medyo mahal pa yung iba dito. Timing lang natin na mag-sale. Ayan guys, maraming tao sa mall. Pila siya.